only 325 pesos, eh ganito karami yung mga kukuha nyo. Nano Babo Kabalen, welcome to Ern Pampanga. Yes, for today's vlog, another buffet discovery na naman ang pupuntahan natin dito sa may Magalang, Pampanga. Guys, this is Urban Point Pampanga and for only 325 pesos, saan ka ba? Pasukan natin guys, tignan natin kung yung mga sinaserve nila. So tara, let's go! And I just can't hide. Alright, so this is it. This is the place guys, check it out. Ayan, napakalaki nito. And according to our orientation, around 350 seats Ang pwede na accommodate dito. At the same time, eh pwede din kayong mag-events. Events, yes. Siguro Like, yung mga simple binyag, kasal, birthday, sulit na rin naman. even yung mga yayaan lang ng barkada, eh talaga namang maso-surprise kayo dito. Sobrang busog nyo na. So Yes, tara, pasukan so, natin yung buffet. Tingnan natin kung ano yung mga offers nila, mga food dito. And tingnan natin kung masusulit nga natin yung 325 pesos nila. Let's go! So ayun nga guys, dito sa Urban Point, eh, nalaman namin na yun nga, meron tayong 10 different kinds of dishes. Meron din na pasta or noodles, and then soup, kapampangan guro, and then dessert. Now, I wanna show you naman kung ano yung mga ininda nila sa atin for today na nagbumisita tayo. So meron tayong chop suey, so meron din sweet and sour chicken fillet, meron din tayong fish with tofu. Oh, I think I'm gonna get that one later. Meron din tayong pork asado, ginataang kohol, lupang manasay tsaka kabote ito. And then meron din tayong pork with gravy, ang kapampangang fried pork sisig. Meron din tayong pork menudo, urban fried chicken. I believe ito yung kanilang signature chicken. And then meron din tayong sinigang na ulo ng salmon, which I'm gonna get this one too today. And then lastly sa mga dishes, yung kanilang pancit bihon. So my turn to take. Tara! For only 325 pesos, eh ganito karami yung pwede nyo kainin dito sa may Urban Point. So, pili lang tayo. Yung mga favorite nating mga kapampangan, yung kanilang puro, yung kanilang mustasa, and yung kanilang Fritos mga na. fried. So yung pipinili ko is fried keto. Yan. And mustasa and buro. Wow! Look at that ulo, no bro? Oo. Siyempre, di naman tayo magpapakuli. Kumuha na rin tayo ng mga fruits. Yan. Yung kanilang pakwan and yung kanilang melon. So, balik na tayo doon sa table natin. Seems endless when nothing's going. Grabe, Mark, para sa akin, napakaswerte ng mga taga-Magalang at saka nearby Angeles City dahil meron silang ganitong restaurant. Yes, imagine. For only 325 pesos, no hidden charges na yan, ha? Later on, itutur pa namin kayo dito sa lugar na to, but for now, kain muna tayo. Cause you know the world is beautiful, so beautiful. Puro mustasa plus fried dito, all in one. Cause you make the world so beautiful. Saging, ilan? Adwa. Dua. Yo. Konti nito. Ako yung gelatin. Alright, that was it. Ano naman? Cause you know the world is beautiful, so beautiful. So ayun guys, right after mong mabusog dun sa buffet natin, meron pala sila ditong cafe bar. So Yes. you can order, refreshments like coffee, meron din sila dito mga liquors,
Grabe, Mark, for only 325 pesos, look at the dishes na na-enjoy natin, bro. Actually, napakadami mong pagpipilian and talagang sulit na sulit yung 325 mo dito sa Urban Point Magalang. So, Urban Point Magalang is located dito sa may Angeles Magalang Road and they are open from 11 a.m. to 10 p.m. Monday to Sunday. There you have it, guys. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Huwag na kayong maghanap pa ng iba. This is only 325 pesos, unlimited buffet. Yeah, that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.